Good morning everybody! Welcome back to Teacher Road Tech, and for today balik station tayo. And unfortunately hindi pa rin tayo makapag-record ng ating mga video tutorials. Pasensya na kayo. Even though tapos na tayo sa ating inset week, still we have other matters sa school that we have to attend to. Tulad ngayong araw na ito, I will be conducting my first COT for the PPST 2020 to 2021. So demo teaching tayo ngayong araw, and since wala tayong mga actual students na present sa school, ang ating magiging audience for today is yung ating mga co-teachers uli. Demo teaching tayo ngayong araw para makakomply tayo dun sa unang requirement natin dun sa ating COT. Now ang requirement dito sa amin is demo teaching na kinakailangan kinakandak during lock session. So pagdating natin sa school mamaya, i-prepare natin yung ating shop, i-prepare natin yung ating mga materials, yung equipment natin para makapag-conduct tayo ng ating lessons. Well, actually wala pa rin naman pinagkaiba dun sa actual natin o dun sa routine na ginagawa natin sa pagtuturo sa araw-araw. Kung ano pa rin naman yung mga procedures, kung ano pa rin naman yung ating sequences ng mga process na ginagawa o itinuturo sa mga bata sa araw-araw, yung pa rin naman ang ide-demo natin. Yung alam, pinagkaiba natin yung audience natin, teacher, and also syempre yung ating school head na mag-reach atin para sa ating demo teaching. Now this year, unlike ng mga previous years natin sa PPST, dalawa na lang ang requirement na COT o yung observation, demo teaching. So yung isa ay ngayon, if I would remember correctly, July ba? Yes, July yung pangalawa na COT natin o demo. So pasensya na kayo kung hindi pa tayo makaupo sa ating desk para sa ating mga tutorials. Alam kong inaantay na rin ninyo yun, and don't worry, yung ating mga topics for the tutorials ay nakasalang na, ready na siya for recording na lang. Ang mga naka-line up natin na mga tutorials in the upcoming days tsaka mga weeks is yung tulad nung ginawa natin sa ating inset week, kung ano itinuro ko doon, yung video recording gamit yung OBS. Well, actually ang dami na nagme-message kung pwede raw na yun naman yung topic kasi kailangan din nila. So as soon as malibre na tayo sa mga gawain natin at pwede na tayo mag-record uli sa shop, gagawin na natin yung ating mga tutorials tungkol doon. Then after nun is yung video editing natin. Mga simpleng edit lang ba para malinis niyo yung mga video na ni-record ninyo sa OBS, para mas maganda yung presentation natin pag dineliver natin sa ating mga students. So punta na tayo sa ating proceeding sa demonstration for the day. Wish me luck, and I'll see you after nung demonstration.
And now we're back and we're done with the first COT for the year. And thank you very much for going with me sa ating demonstration teaching. And if you want material na ginamit ko sa demonstration teaching natin for today, maglalagay ko ng card sa taas para dun sa video na ginamit ko para dun sa mismong activity o dun sa performance ng ating mga co-teachers. And as always, if you like this video, please click on the like button below and subscribe to our channel, and also please click the notification bell para laging updated kung kailan tayo naglalabas ng mga bago natin mga video. And I'll see you in the next one.